Pagsilang ng Henyo. 151 hanggang 6 na po. Kinabukasan, maagang nagising si Matthew at lumabas para bumili ng mga grocery sa kanyang BMW. Pagkaalis na pagkaalis niya ay may dalawang van at tatlong motorsiklo na nakalusot sa likuran niya. Nang madeanan niya ang isang intersection, biglang tumakbo ang isang lalaki sa kabilang kalsada mula sa kakahuyan sa tabi ng intersection. Ang mga gulong ng sasakyan ay humaplo sa lupa, na ng nakakatalim na tunog, at huminto ang sasakyan sa gilid ng kalsada na may magnetic sound. Pagbukas niya ng pinto, nakita niya ang isang lalaking nakahandusay sa kalsada, na bigla na lang tumakbo palabas ng kakahuyan. Sumimangot si Matthew, hinala niya na may mali sa taong ito, halatang hindi niya ito sinaktan, ngunit nakahandusay siya sa lupa ng hindi gumagalaw. Tumingin si Matthew sa paligid at nakitang walang tao sa paligid. Dahan daw ang nilapitan ni Matthew ang taong nakahiga sa lupa, at nang maabot na niya ang tao, biglang tumayo ang tao, na may hawak na pistola. Hindi nagpanik si Matthew, ngayon lang niya nalaman na ito ay isang bitag, alam niya ang bitag at pumasok pa rin, dahil gusto niya makita kung ano ang gustong gawin ng lalaking ito. Si Matthew, na tinukan ng baril, ay ngumiti ng mahina at sinabi, ano ang gusto mo? Gusto mo bang magnakaw o mangikil? Huwag kang gumalaw, sandali at makikita mo. Itinuro ng taong may hawak ng piston si Matthew, at seryosong sinabi kay Matthew. Ang sabi ng lalaki, alam ni Matthew na dapat may kasabwat ang lalaki, ngayon ay hindi pa dumarating ang kasabwat ng lalaki. Magandang balita ito para kay Matthew, kung lahat ng kasabwat ng lalaki ay may baril, magiging malaking problema ito para sa kanya. Are you hired by someone to kill me? Tanong ni Matt. Hindi. Itinuro ng lalaking may pistol si Matthew Rogers. Sa tingin mo kaya talaga akong mapasuko ng pistol? Mumisi si Matthew. Gusto mo bang subukan? Sinasabi ko sa'yo, you better behave yourself, and if you try anything, babarilan kita sa ulo. Wala kang pagkakataon. Malamig na sinabi ni Matthew, nanginginig ang kanyang kanang kamay, at nahulog ang punyal na nakatago sa kanyang manggas, na inihanda niya para pigilan si Harold sa pagkuha ng isang asasin para patayin siya, at ngayon ay magagamit na ito. Mabilis na inabot ni Matthew ang kanyang kaliwang kamay, hinablot ang pistol ng lalaki, at ipinasok ang daliri sa loob ng gatilyo ng pistol, na naging dahilan upang hindi makasot ang lalaki. Kasabay nito, iwinagayway ni Matthew ang kanyang kanang kamay, at ang punyal ay inilagay sa leeg ng lalaki. Sino ka ba? Bakit ka nagkunwaring itinomba mo sa akin? Ano ang pakay, sabihin mo sa aming lahat, kung hindi, hindi ka nasisikate ng araw bukas. Si Matthew ay malamig. Darating ang kasama ko, at hindi ka makakatakas. Dalawang ban at tatlong motorsiklo ang mabilis na naglakbay patungo sa kinaroroonan ni Matthew, Magnetic. Ang kotse ay nakaparada limang metro ang layo mula kay Matthew, ang mga tao sa kotse ay mabilis na tumakbo pababa, lahat ay may mga arma sa kanilang mga kamay, sila ay agad pinalibutan si Matthew. Huwag kang gagalaw, papatayin ko ang sino mang maglakas loob na gumalaw. Malamig na sabi ni Matthew. Stone, Huwag kang mag-alala, kung may mangyari man sa kanya, ang pamilya mo ay ang pamilya namin, kami na ang bahala sa iyo, at bibigyan pa namin sila ng malaking halaga para mabuhay. Ngumiti si Blackheart kay Stone. Ang lalaking may palayaw na Stone, salamat na sinabi kay Blackheart, salamat, kuya. Itong mga ignoranti na kagaya nila ay ganito, iniisip na magkakaroon ng hustisya, bakit Blackheart ang tawag sa isang tulad ni Blackheart, hindi nila akalain, paano niya matutupad ang pangako ng isang patay. Ano ang gusto nyo guys? Tanong ni Matthew kay Blackheart. We're not trying to do anything. I just want to ask you for some pocket money to spend, so just come with us. As long as you cooperate honestly, I guarantee with my personality you promise it will be fine. Mumiti si Blackheart Yin. Ham? So you guys are trying to extort money from me, yeah? Kung gusto mong mangikil, show your skills. Sabi ni Matthew sabay hila ng kaliwang kamay, inagaw pistola palayo sa bato. Sabi ni Matthew sabay hampas ng kaliwang kamay, inagaw ang pistola mula sa kandangan ng bato, at ang kanang kamay niya sabay indayog pababa at itinusok ang kutsilyo sa hita ng bato. Ah! Isang malungkot na sigaw ang pinakawala ng bato. Bagamat naagaw ni Matthew ang isang pistola, wala siyang silbi, hindi sa ayaw niyang gamitin ito, ngunit ito ay isang maayos na lipunan, kaya hindi siya maaaring gumamit ng baril at bala ng walang habas, kaya hindi siya gagamit ng pistol maliban kung siya kinailangan. Ang punyal ni Matthew ay napakalakas, at kung sino man ang kanyang makalapit kung sino man ang kanyang makalapit ay sesiga, at pagkatapos noon ay hihiga sa lupa o uupo. Matthew, Kapag hindi mo napigilan ang sarili mo, babarilan na kita, sigaw ni Blackheart kay Matthew, hindi niya inaasahan na ganoon ka-innocent si Matthew, marami sa kanyang mga tauhan ang may mga pistola, ngunit nang ahas pa rin si Matthew. Upang labanan. Gusto niyang bumalik sa kanyang sasakyan at magmaneho, ngunit hindi niya ginawa. Ang dahilan kung bakit paulit-ulit niyang kinakaladkad ang isang gangster gamit ang kaliwang kamay sa leeg ay dahil gusto niyang bumalik sa kanyang sasakyan. Ang dahilan kung bakit niya paulit-ulit na kinakaladkad ang isang gangster ay dahil ang gangster na iyon ang kanyang kalasag, isang kalasag na ginamit para pigilan si Blackheart at ang iba pa sa pagbaril. Bilis pigilan mo siya, huwag mo siyang hayaang makatakas, malakas na utos ni Blackheart sa kanyang nakababatang kapatid na hulihin si Matthew. Mismong si Blackheart ay tumalikod at tumakbo, hindi siya tumtakas, sasakay siya ng motorsiklo para pigilan si Matthew na makatakas, para mahabol siya ng motorsiklo. Tumakbo siya ng mabilis sa kanyang sasakyan, at nang marating niya ito, itinulak niya ang mga gangster na kinaladkad niya patungo sa kanya patungo sa mga humahabol sa kanya. Pagkatapos noon ay mabilis siyang sumakay sa kanyang sasakyan at pinaandar ito. Ang ilang mga tulisan ay tumakbo papalapit sa kotse ni Matthew at mayabang na hiniling si Matthew na bumaba. Nagpreno siya at sinubukan niyang lagyan ng gasolina ang kanyang sasakyan. Ang dalawang gulong sa likod ng kanyang sasakyan ay mabilis na umikot, at ang mga gulong ay walang tigil na humahampas sa lupa, na naglalabas ng mga tunog na nakakataba sa tainga at isang putok ng usok, na napilitang umalis ang mga tulisan sa kanyang likuran. Inakala ng lahat na si Matthew ay magde-drive ng Paurong, ngunit nagulat ang lahat, si Matthew ay hindi nagmaneho ng Paurong, siya ay nagmaneho pa sulong. Nabitawa ng paan nito na kanina pa nakabreak sa kamabilis na muli nitong inilapat ang preno na naging sanhi ng pag-arte ng sasakyan nito na parang martilyo, na marahas na pinatumba sa kalsada ang tatlong tulisan na nasa harapan ng sasakyan. Kung hindi ito ginawa ni Matthew, nadudurog na sana niya ang tatlong tulisan sa harap ng kanyang sasakyan, kaya pinili niyang gamitin ang maikling impact ng isang pagsisimula at huminto para patumbahin ang mga tao sa daan. Nanliligaw Mabilis na tumakas si Matt sakay ng kanyang BMW. Si Blackheart, na humahabol sa kanya sakay ng kanyang motorsiklo, ay sumigaw pa sa kanyang mga lalaki, ano pa ang hinihintay ninyo? Bakit hindi ninyo sila hinahabol? dalawa. Nakita ni Matthew si Blackheart at ang iba pa na hinahabol siya sa rearview mirror ng kotse, at gumiti siya na masama sa gilid ng kanyang bibig, sinabi sa kanyang sarili, pupunta ako sa istasyon ng pulis at tingnan kung maglakas loob ka pa ring habulin. Pagkatapos ko. Si Matthew ay napakalisher, hindi siya nag-aalala na maabutin siya ni Blackheart at ng iba pa, palagi siyang naglalayo sa kanila. Sinubukan ni Harold at ng iba pa ang kanilang makakaya na maabyutin si Matthew, ngunit hindi nila magawa. Ang biro ay lahat sila ay libu-libong milya ang layo. Ang biro ay mayroon silang libu-libong motorsiklo at sampu-sampung libong minivan, na hindi tugma sa multi-milyong dolyar na BMW ni Matthew. Arrestuhin sila ng pulis kapag nalaman nila, at pagkatapos ay mahihirapan silang mangikil ng pera kay Matthew. Dahan daw ang bumagal si Blackheart, hawak ang isang kamay sa harap ng sasakyan at winagayway ang kanyang kamay sa kanyang nakababatang kapatid na nasa likuran niya, senyales na umatras na sila. Ibinalik ni Blackheart ang kanyang nakababatang kapatid sa kanyang lunga. ginawa niya ito sa sofa, hindi nasisiyahan, ngayon ay alam na ni Matthew na gusto namin siyang kidnapin, at ang lugar kung saan siya nagmamaneho ngayon ay dapat na istasyon ng pulisya, ano ang gagawin mo? Guys tingin! Brother, pupunta pa rin si Matthew sa pulis, hindi alintana kung nagtagumpay tayo sa pagkidnap kay Matthew o hindi, hindi tayo pababayaan ng pulis, ang hindi paggawa nito ay kamatayan, ang paggawa nito ay kamatayan din, lumaban lang tayo. Mangikil ng ilang daang milyong dolyar kay Matthew, at makakulaya tayo sa ibang bansa. Iminungkahi ni Mosquito, na nakaupo sa harap ni Blackheart. Paano natin makikidnap si Matthew ngayong napunta na siya sa pulis? Gusto mo bang dalhin ko ang isang tao na magpapababa sa istasyon ng pulis? Blanco ang tingin ni Blackheart sa lamok at sinabing. Kuya, nagkakamali ka, hindi ko hiniling na dalhin mo ang mga tao sa istasyon ng pulis para kidnapin si Matthew, ang ibig kong sabihin ay hindi natin kailangang kidnapin si Matthew. Kuya, sa tingin ko hindi mo nakalimutan ang magandang babaeng iyon na si Yasi, tama ba? Ngayong si Yasi ay kasintahan ni Matthew, sa tingin mo ba kung kidnapin natin ang kanyang kasintahan, hindi siya mga ngahas na papayag sa ating mga kondisyon. Ngumiti ng masama si Lamok. Ibibigay ba niya ang daan milyong dolyar para sa isang babae? Tanong ni Blackheart, kung siya iyon tiyak na mag-aatubili siyang ibigay ito, daan milyong dolyar. Bakit gumastos ng napakaraming pera sa isang babae kung maaari mong panatilihin ang isang hindi kilalang bilang ng mga pangalawang asawa? Sigurado akong handang gawin ito ni Matthew dahil nasuri ko at nalaman ko na magkasamang lumaki si na Matthew at Yasi bilang mga childhood sweetheart at may malalim na pagmamahal sa isa't isa at sila ay magkasintahan. Kaya hindi niya magawa kahit na ayaw niya, bukod pa rito, nalaman ko rin na napakakomplikado ng pamilya ni Matthew, ilang taon na ang nakalipas kumita ng kaunti ang pamilya niya at iniwan siya, umasa siya. Ang pamilya ni Yasi para tulungan siyang makalusot, kaya may utang siya kay Yasi, at gusto niya rin si Yasi, kaya kuya huwag kang mag-alala, basta kikidnapan natin si Yasi, siguradong papayag si Matthew sa anumang kondisyon natin. Mayroon. Lamok ng masama. Tuwang-tuwa si Blackheart sa narinig na sinabi ni Mosquito, tumayo siya, naglakad papunta sa harapan ni Mosquito, tinapik-tapik ang balikat ni Mosquito at masayang sinabi, Lamok, hindi talaga ako nagkamali, huwag kang mag-alala, basta matagumpay ang pangingikil, gagawin mo. Makakuha ng mas maraming pera kaysa sa iba. Kung ganoon ay magpapasalamat muna ako kay kuya. Bumangon si Lamok, nagpapasalamat. Mga kapatid, alis na tayo, hulihin natin si Yase bago pa huli ang lahat, baka mahuli pa natin si Matthew bago tumawag ng pulis si Matthew Rogers, kung ganoon, wala tayong panganib, mabibilang natin ang pera ng walang pag-aalala. Itim na puso ng malakas sa kanyang nakababatang kapatid, itim na puso pagkatapos sabihin, kasama ang kanyang nakababatang kapatid na lalaki ay nagmaneho ng dalawang van at tatlong motorsiklo patungo sa tirahan ni Matthew. Nag-iisip siyang tumawag ng pulis nang humihit-hit siya ng tabako sa harap ng istasyon ng pulisya, pagkatapos ay inilagay niya ang tabako sa lupa at naglakad patungo sa istasyon ng pulisya. Nagri-ring. Biglang tumunog ang kanyang cellphone, tiningnan niya ang numero ng telepono at nakitang si Lando ang tumatawag. Nang makita ang tawag ni Lando, nagkaroon ng masamang pakiramdam si Matthew sa kanyang puso, at naghinala siya na nakilala rin niya si at ng iba pa ang mga kidnapper. Mabilis na pinindot ni Matthew ang answer button at nagtanong ng malakas, Lando, may problema ba? Oo boss. May grupo ng mga magnanakaw sa labas ng bahay namin, gusto nilang pasukin ang bahay, at may mga baril sila. Boss, tumawag ka na ng pulis. Kung maghihintay pa tayo, malalagay tayo sa panganib. Si Lando ay nababalisa. Kahit ano pa, dapat protektahan nyo ang kaligtasan ni Nana, okay? mag na naman kayo, dadalhin ko agad ang pulis. Daan ng Matthew. Kakapasa lang ni Matthew sa telepono, muling nagring ang kanyang telepono, sa pagkakataong ito ay kakaibang numero, ang curious na si Matthew ay sumagot pa rin, may kausap siya sa telepono habang naglalakad sa loob ng police station, hello, sino, ito? Matthew, ako to? Yung lang mang mangkidnap sayo, Huwag mo munang isipin na magpulis ngayon, dahil may girlfriend ka na, at kung gagawin mo, sisirain natin siya. Boses ni Blackheart ang lumabas sa telepono. Magkaroon ng isang magandang makipag-usap, hindi mo na dapat siya ilipat sa kanya, o hindi ako ay magpapatawad sa iyo. Napabuntong hininga si Matthew. Una, Huwag na huwag kang tumawag ng pulis, at pangalawa, bigyan kami ng 500 million dolyar at ay deposito ang pera sa bank account na tinukoy ko ng hiwalay, at iyon lang, tatawagan kita kapag sa tingin ko ay nararapat. Sabi ni Blackheart at kinamot ang phone. 500 million dolyar. Grabe ang gana nitong mga kidnappers. Sabi ni Matthew sa sarili, pagkatapos niyang magsalita, tumalikod siya at mabilis na tumakbo palabas. Sa panig ni Yasi, sila ay nasa isang kakilakilabot na sitwasyon, kung hindi nila hinarangan ang pinto gamit ang kanilang sofa, si Blackheart at ang iba pa ay masisira. Naiinip na siya at nag-aalala na baka may dumating na pulis kapag nagpatuloy siya sa ganito. Sa loob ng bahay ay nilinggan ni Lando ang kanyang ulo kay Yasi at sinabing, Nana, sumama ka kina June Lee at baste mula sa pintuan sa likod, ako na ang bahala dito. Delikado dito, mabuti pang sumama ka sa amin. Naantig si Yasi. Kung walang tao dito, malalaman nilang nakatakas na tayo at susubukan nilang habulin tayo. Pero kung nandito ako, iba ito, maaari kong makipagayo sa kanila ng paunti-unti at bigyan ka ng oras para makatakas. Seryoso si Lando. Lando, mas mabuti para sa inyo ni Baste na kunin si Nana at tumakbo sa likod ng pinto. Mananatili ako dito para takpan ka. Si Junli ay sapat na matuwid. Ako ang kapitan, makinig ka sa akin, pumunta ka dali, kung hindi ka pupunta hindi tayong lahat makakaalis. Bumulong si Lando at sumigaw kay Yasi at sa iba pa. Nana, tera na. Sabi ni Junli kay Yasi. Lando, kung pipigilan mo sila ng sampung minuto, tumakas ka kaagad, okay. Aalis muna kami, mag-iingat ka. Maluhaluhang sinabi ni Yassie kay Lando, na antig siya na nanatili si Lando upang labanan ang kaaway para sa kanilang kaligtasan. 153. Nakuha ko, tumakas kayo. Sinabi ni Lando kay Yassie at sa iba pa. Yumuko si Yassie at ang iba pa at tumakbo sa pintuan sa likod, at sinabi ni June Lee kay Yassie, Nana, maghintay muna kayo, titignan ko muna kung may mga kaaway sa labas. Nakita ni Junli kung ano ang nangyayari sa labas sa pamamagitan ng siwang ng pinto at nakita niya ang dalawang magnanakaw na naglalakad sa paligid na nagpapatrolya sa labas ng pinto. Grabe, may dalawang tulisan na nagpapatrolya sa labas. nag sabi ni Junli kay Yasi at sa iba pa. Junli, ganito ang tingin ko. Ikaw at ako ang mag-aakit sa dalawang magnanakaw na iyon palayo, habang si Nana ay tatakas ka sa kaguluhan, hindi naman ito masyadong malayo sa iyong paaralan, sa tingin ko ay mas mabuti para sa iyo na tumakas sa iyong paaralan. Mula sa landas, ligtas ka pagdating doon. Iminungkahi ni Baste. No, to go together? Kung hindi ka sasama, hindi rin ako sasama. Si Yasi ay matatag. Nana, dapat alam mo na ang mga nasa labas ng bahay ay hahanapin ka, kung nandito ka, gagawin nila ang lahat para makapasok, kung aalis ka, baka umalis sila not necessarily. June Lee Pagkatapos ay tatakbo ako sa Palanan City University para maglipat ng tulong. Kinuyam niya Yasi ang kanyang pink na kamao ng mahigpit. No need, ngayon lang sinabi ni Lando sa boss about this side of things, sobrang bait ng boss na hahawakan niya. Jun Lee? Ano ang relasyon ng mga tulisan sa labas ni Matthew, hindi alam ni Jun Lee at ng iba pa, hindi rin nila alam kung gusto ni Matthew na malaman ito ng pulis, kung gusto ni Matthew ang pulis para tumulong, siya mismo ang tatawag ng pulis, no need for them to worry. Dahan daw ang binuksan ni Jun Lee ang pinto ng pinto sa likod, pagkabukas nito, maumulong siya kay Nana, Nana, kapag nagbilang ako ng tatlo, mabilis kang maubusan, okay. Kung tungkol sa dalawang tulisan sa labas, tayong dalawa ang haharapin. Sila. Manam. Seryosong tumango si Yasi. Isa, dalawa, tatlo, tumakbo. Binuksan ni Junli ang pinto sa likod, at sa sandaling bumukas ang pinto, tumakbo si Yasi palabas ng mabilis hanggat kaya niya. Sinugod ni na Junli at baste ang dalawang tulisan sa labas ng pinto. Nakita ng dalawang tulisan na nagpapatrolya sa labas ng pinto si Yasi na biglang tumakbo palabas mula sa likod ng silid, agad silang sumigaw ng malakas, may lumapit kadali. Si Yasi ay nasa likod ng bahay. Ang pinto sa likod ng lugar ni Matthew ay masyadong sekreto, ang kulay ng pinto at ang kulay ng dingding ay pareho, kung hindi mo ng mabuti, mahirap makahanap ng isa pang pinto sa likod ng bahay, ito ang pinto sa likod ay inupahan ni Matthew para gamitin, sa pag-asang kung may panganib, maaari kang umalis mula rito. Ang tirahan ni Matthew ay dating isang bodega, at ginawang harang ng tagabuo ang lahat ng mga bintana upang maiwasan ang pagnanakaw, kung hindi ay makapasok si Blackheart at ang iba pa. Nang marinig niya ang boses ng kanyang nakababatang kapatid, nagmura si Blackheart at sinabing, Dam, walang pinto sa likod ng bahay, umakyat ba sila sa bintana? Lamok, dalhin mo ang ilan sa iyong mga kapatid at bantayan mo rito, at dadalhin ko ang iba sa iyo sa likod ng bahay upang hulihin si Yasi. Sabi ni Blackheart kay Mosquito. Kuya, don't worry -o. I'm sure I'll be in the house by the time you return. Itinuro ng lamok ang tirahan ni Matthew, bastos. Lahat maliban sa mga tauhan ni Mosquito, sumunod kayo sa akin. Ikinaway ni Blackheart ang kanyang malaking kamay at tumakbo sa likod ng bahay kasama ang isang dosina o higit pa sa kanyang mga nakababatang kapatid. Sa oras na ito, dumating na si Matthew, mabilis siyang tumakbo palabas ng huminto ang sasakyan, sumugod siya sa mga lamok at sila, napakasama ng mood niya ngayon, wala siyang pakialam kung nahuli na ni Blackheart si Yasi, siya gustong patayin muna ang iilang masasamang tao sa harapan niya. Nang marinig niya ang tunog ng pagpreno ng sasakyan, lumingon si Mosquito at nakita niya si Matthew na nagmamadaling lumapit sa kanila, agad siyang napasigaw ng masaya, nandito na si Matthew, dali hulihin mo siya, tandaan mo, buhay. Ang nakababatang kapatid na lalaki ng lamok ay sumugod kay Matyo na sumisigaw, si Matthew at ang mga lamok ay nasa bingit ng labanan, ang mga kamao ni Matthew ay tumama sa mahalagang bahagi ng kalaban, at ang kanyang punyal ay patuloy na umiindayog sa palso o paan ng kalaban nang marinig ni Lando na nasa loob ng bahay ang mga lamok maingat siyang tumayo nakita niya si Matthew Rogers na nakikipagaway sa ilang mga tulisan sa labas ng bahay kaya agad siyang tumakbo sa pinto mabilis na inayos ang sofa na nakaharang sa pinto binuksan ang pinto at tumakbo palabas para alalayan si Matthew Rogers nang makita si Lando na tumatakbo palabas ng bahay nag-aalalang nagtanong si Matthew Lando nasaan si Nana habang nilabanan ni Lando ang kaaway, sinagot niya ang tanong ni Matthew Rogers sa pagsasabing, tumakas si na June Lee at Baste kasama siya sa likod ng pinto. Pero natin siya. Sabi ni Matthew. Mabilis na tumakbo si na Matthew at Lando patungo sa likod ng bahay, tumingin si Mosquito sa likuran nila ni Matthew at umungol ng malakas, Habulin mo, habulin mo ako, kulihin mo sila, gusto kong turuan sila ng mahirap na leksyon. Ang mga alipors ng lamok ay ibinaba ni Matthew Rogers, na maaaring nawala ng malay o naputol ang kanilang mga palso o paagamit ang isang punyal. Tumakbo si na Matthew at Lando sa likod ng bahay at nakita si Blackheart at ang iba pa na umaalis sa isang daanan sa likod ng bahay, habang si Junlee at ang iba pa ay itinutulak sa lupa ng apat na magnanakaw at malapit ng magdali. Si Junlee at ang iba pa ay may mga lubad. Mabilis na sumugod sina Matthew at Lando, at ang mga gangster na magtatali kay Junli Lee ng mga lubad ay tumayo at sinubukang pigilan si Matthew na lumapit. Nagpumiglas ang gangster na bumangon, ngunit hindi niya magawa. Dumura siya ng isang subo ng dugo at saka bumagsak sa lupa na walang malay. Habang sinisipa ang isang gangster, hinawakan ni Matthew ang leeg ng gangster na samandal kay Junli Lee sa lupa at mabilis siyang kinaladkad pabalik. Ah! Ang gangster ay nagpakawala ng isang malungkot na sigaw, at ang kanyang kamay ay ipinako sa board gamit ang isang punyal ni Matthew. Hindi itinaas ni Matthew ang punyal. Lumingon siya para tulungan si Lando na pangalagaan ang dalawa pang tulisan. Habang nakikipaglaban siya, sinabi ni Matthew kay Junli at sa iba pa, nasaan si Nana. Bakit hindi mo siya nakikita? Tumakbo si Nana sa skon sa pagtalon dito, sinundan lang ng mga yun si Nana, boss, iligtas mo muna si Nana. Hawak ko ang kuta dito. Nagsalita si Jun Lee. Hinabol sila ng lamok at ng kanyang tatlong maliliit na kapatid, si Matthew ay hindi natakot sa kanila, ngunit wala siyang oras na makasama sila, kaya sinabi ni Matthew kay Jun Lee at sa iba pa, hayaan mo sila, ikaw sumama sa akin lahat. Si Matthew at ang iba ay tumalikod at tumakbo sa daanan sa likod ng bahay, habang walang humpay na hinahabol sila ni Mosquito at ang iba pa. Si Junli at ang iba pa ay mga dating sundalo, at ang kanilang mga katawan ay tiyak na mas malakas kaysa sa karaniwang tao, habang si Matthew, bagaman mahirap ang kanyang pangangatawan, ang kanyang pagnanais na iligtas ang iba ay hindi sinasadyang nagpasigla sa kanyang potensyal. Pagkatapos ng limang minutong paghabol, naabutan ni Matthew ang grupo ni Harold, nakita ni Harold na hinabol pa sila ni Matthew, ngunit tuwang-tuwa siya, dumating si Matthew, hindi na kailangang maghirap para hulihin si Yasi. Tumigil ka na sa paghabol, nasa likod lang si Matthew, nahuhuli siya ng lahat, mabubuhay tayo ng isang mayamang tao. Malakas na tawag ni Blackheart sa kanyang nakababatang kapatid. 154 at nang hindi nakita si Yasi doon, si Matthew ay natahimik, alam niyang hindi nahuli ni Blackheart at ng iba pa si Yasi. Nang makita niya si Blackheart at ang iba pa na sumusugod sa kanya, naglabas siya ng pistol mula sa kanyang likuran, itinutok ito kay Blackheart at umungol ng malakas, huwag kang gagalap, papatayin ko ang sinumang gumalaw. Ang pistola ni Matthew ay ang pistol ng idiot punk na nakilala niya sa sanggang daan, si Matthew ay may higit sa isang pistol, bumalik lang siya at humawak ng isa pa, lahat nakatago sa likod ng kanyang baywang gamit ang kanyang sinturon, may isa pang hindi niya ginawa. Gustong ilabas muna. Nakita ng mga black-hearted boys si Matthew na naglabas ng pistol, agad silang huminto sa kanilang mga truck, hindi sila nang ahas nakitilin ang kanilang buhay bilang isang biro, pistol. Ang kaunting snap ng bagay na ito ay maaaring pumatay sa iyo. Nang makita ni Blackheart na walang sino man sa kanyang mga anak na lalaki ang nangahas na suguhin siya, sinigawan niya ang mga ito, lahat ng mga duwag, may baril siya ngunit nangahas ba siyang bumaril. Huwag kang tumayo dyan, bilasan mo, hulihin si Matthew. At hindi na natin kailangang mag-alala tungkol sa natitirang bahagi ng ating buhay. Itututok na sana niya ang pistol kay Matthew nang bunutin niya ito, at tatlong putok ang sunod-sunod na putok, at siya ay binaril sa palso. Ang dalawa pang tag na tumakbo sa kanyang harapan ay parehong binaril sa kanang tuhod ni Matthew, habang nakaluhod limang metro ang layo mula kay Matthew, sumisigaw sa sakit. Sino pa ang maglalakas loob na sumubok? Malakas at galit na sumigaw si Matthew. Si Harold at ang iba ay hindi nang ahas na gumalaw at tulala silang tumayo. Nagsalita si Matthew, Lando, tumawag ka ng pulis. Oo naman boss. Nakuha ni Lando ang order, inilabas niya ang kanyang cellphone at nagdial ng isandaan at sampu. Itim na puso alam niyang may mali, mabilis kumilos ang ulo niya, nag-iisip siya ng paraan para makatakas. Noon lang, nakita niya ang lamok na may tatlong tao na lumitaw sa likod ni Matthew, nagkaroon siya ng kislap ng liwanag sa kanyang isipan, nagpakita ng masamang ngiti ang kanyang bibig, bigla siyang sumigaw ng malakas sa lamok sa likod ni Matthew, lamok, hulihin mo siya. Minamaliit niya si Matthew. Akala niya ay tatalikod si Matthew at babarilan ang lamok sa likod niya, ngunit hindi niya inaasahan na babarilan siya ni Matthew nang hindi lumilingon sa likuran niya. Naglabas si Matthew ng isa pang pistol, bang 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 apat na sunod-sunod na putok, at napaluhod ang lamok at ang tatlong batang lalaki na kasama niya. Kung sino man ang maglakas loob na gumalaw muli, pangako hindi ako magpapakita ng awa, ipapadala ko siya sa impyerno. Si Matthew ay umungal ng malakas. Pagkatapos sabihin iyon, lumingon si Matthew Rogers kay June Lee at sinabing, June Lee, pumunta ka sa bahay at magdala ng mga lubad para itali ang lahat ng taong ito. Bagamat kakatawag pa lang ni Lando ng pulis, na nakakaalam kung kailan darating ang pulis, nagpasya siyang igapos ang lahat ng mga tulisan gamit ang mga lubad para sa kaligtasan. Si Matthew ay orihinal na gustong habulin si Blackheart, ngunit hindi siya nagtiwala kay Lando at sa iba pa, nag siya na si Lando at ang iba pa ay hindi makontrol ang dose-dose ng mga togs. nag siya na hindi makontrol ni Lando at ng iba pa ang dose-dose ng mga tulisan. Kung si Lando at ang iba pa ay hahabulin si Harold, si Matthew ay nag-aalala na si Harold ay may baril pa rin sa kanya. Pumunta si Junli Lee sa bahay upang humanap ng lubad, at dumating ang mga pulis bago na sinimulang gapyusan ang mga tulisan. Sa pagkakataong ito ang hepe ng pulisya na si Larry ay personal na pinamunuan ang koponan, na may kawani ng isang pist -ulang pulis, mabigat na armado ng armadong pulis, kaya malaking hilera dahil si Lando lamang ang tumawag sa pulis na binanggit ang kaaway ay may baril. Cough silang lahat. Kumaway ng malaking kamay si Larry sa kanyang mga nasasakupan. Lumapit si Larry kay Matyo at magalang na sinabi, Boss Matyo, anong nangyayari? Nagmamaneho ako palabas para bumili ng mga grocery kaninang madaling araw at nang tumawid ako sa isang intersection, isang lalaki ang biglang lumabas sa kakahuyan sa gilid ng kalsada at pinapreno ko ang aking sasakyan at hindi natamaan ang lalaki, ngunit ang lalaki. Nakahiga sa lupa paglapit ko sa lalaki, bigla siyang tumayo at hinawakan ng ulo ko. Dumating sila at napagtanto ko na gusto nila akong agawin at pilitin akong ibigay sa kanila ang lahat ng pera ko. Ang dalawang baril sa kamay ko ay pareho sa kanila, at may isa pa sa harapan ko. Ang nasa harap ay kay kuya, at tinakasan niya iyon nang hindi ko pinapansin, sabi niya. Paliwanag ni Matthew. Malaki ang puno para makaakit ng hangin. Biro ni Larry. Hindi naman sa malalaki ang mga puno para makatawag pansin, hindi naman ako malakas kaya naglakas loob silang guluhin ako. Kung hindi, bakit hindi sila pumunta kay Xander Zabel at sa iba pa, dahil natatakot sila sa kanilang lakas. Matthew Boss Matthew, mangyaring bumalik sa amin upang gumawa ng ilang investigasyon upang mahuli namin ang mamamatay tao sa lalong madaling panahon. Magalang nasabi ni Larry kay Matthew. Sige, pero hintayin mo ako? pupunta ako sa kwarto ko at gagamit ako ng computer para ilabas ang mukha ng kuya ng mga taong ito, para mas madali mo siyang mahanap. Matthew. Yeah. I thought you had any talent, can I come along and see how you make your pictures? Mumiti si Reed. Oo naman. Matthew. Lando, Junli, pumunta kayong dalawa sa Palanan City University para kunin si Nana at ibalik siya. Sinabi ni Matthew kay Lando at sa iba pa, at pagkatapos noon ay dinala niya si Larry sa kanyang tirahan. Nang unti-unting iguhit ni Matthew ang mukha ng Blackheart gamit ang computer drawing software, nang ganap na iginuhit ni Matthew ang mukha ng Blackheart, nagulat si Larry na nakaupo sa tabi niya, Blackheart, ito ang malaking kapatid ng Blackheart gang, tinawag siyang Blackheart dahil sa kanyang malisyoso na puso. Nako, buti naman at kilala mo siya, pumunta ka na sa lungbe niya kasama ng mga tauhan mo at hulihin mo siya. Kung hindi, tatakas siya kung huli na ang lahat. Sinabi ni Matthew kay Larry. Good, may pupuntahan ako sa lungga ni Blackheart para hulihin siya ngayon. Tumayo si Larry. Ang Palanan City University ay napakalapit sa tirahan ni Matthew, kaya hindi nagtagal ay bumalik si Lando at ang iba kasama si Yasi. Nang bumalik sila Yasi ay hindi napigil ang umiyak nang makita niya si Matthew, siya ay isang babaeng tagabayan na hindi kailanman nakakita ng isang kakila kilabot na bagay, kasama ang huling pagkikita, mas natakot siya. Huwag ka nang umiyak, huwag ka nang umiyak, okay lang yan, huwag ka nang umiyak ha. Marahang hinaplos ni Matthew ang buhok ni Yasi at sinabing. Kuya Matthew, natakot lang ako, akala ko hindi ko na makikita si Kuya Matthew. Si Yasi, na nakasandaw sa dibdib ni Matthew, ay sumigaw. Huwag kang mag-alala, kung maglakas loob silang takutin ang nana ko, hindi ko sila hahayaang makawala. Si Matthew ay matatag. Isandaan at 5.5 Ito ay hindi lamang isang oras, ito ay isang oras din bago ka magkaroon ng pagkakataon na madumihan ang iyong mga kamay. Ngayon, si Larry ang pinakamagandang pagpipilian para kay Matthew, at least ang mga ordinaryong tag ay hindi maglalakas loob na guluhin siya kung mayroon silang magandang relasyon sa kanya. Sinundan ni Matthew si Lyde sa himpilan ng pulisya, kung saan mabilis niyang natapos ang pagkuha ng pahayag at inimbitahan si Lyde sa Villa Hotel para sa hapunan. Noong gabing iyon, ang tungkol kay Matthew ay muntik ng kinidnap ng isang lokal na gang, na iniulat sa mga balita sa gabi, si Matthew ay mas mainit ngayon kaysa sa isang bituin, ang pagnanakaw ng kanyang Thousand Buddha Stone Pagoda at ang pagbebenta ng kanyang Thousand Buddha Stone Pagoda sa halagang 1.1 bilyong dolyar ay isang pandaigdigang sensasyon, at ang kanyang pagbuo ng isang napakalakas na cellphone sa Telecom Mobile City ay isa ring pandaigdigang sensasyon. Ngayon ay gustong kidnapin siya ng lokal na mafia gamit ang isang ng mga tao at ilang mga baril, ngunit si Matthew at ang kanyang mga security guard, sa kabuuan ay apat na tao, ay pinasuko ang isang dosenang tag na may mga mapanganib na armas. Ang katotohanan na ang isang bilyonaryo ay napakahusay sa pagbaril at napakatumpak sa kanyang pagbaril ay muling naging isang sensasyon sa buong mundo, at lahat ay nalilito sa pagkakakilanlan ni Matthew. Ang ilang mga tao ay naniniwala na si Matthew ay isang sundalo, ang ilan ay naniniwala na si Matthew ay isang senior professor sa hukbo sa West Country. Hindi pa rin alam ni Matthew ang kanyang personal na impormasyon na hindi sinasadyang naihatid sa desk ng pinuno ng West Country. Noong umaga ng ikadalawang ng Agosto, pinaandar ni Matthew ang kanyang sasakyan sa University of Palanan City kasama si Yasi sa kanyang sasakyan. Naglalakad siya papunta sa dormitoryo ng mga babae, at gusto niyang hanapin si Kung Mani at ang mga babae, at sa daan ay nakilala niya si Ho Ming at may isang napakaganda at sexy na blonde sa tabi niya. Si Aaron, gayon paman, ay tila pamilyar na pamilyar kay Matthew. Nang makita niya si Matthew, agad siyang umiti ng may pagmamalaki at sinabi kay Matthew, Hi, Matthew, matagal na bakit ang hindi nakikita? Ham! Umalis si Matthew na may mahinang ham. Nang makita ni Aero na aalis na si Matthew, tinawag niya si Matthew, Hoy, Matthew, huwag kang pumunta. Huminto si Matthew at lumingon kay Aaron, may gagawin ka ba? Pakilala ko sa'yo, girlfriend ko to, Lea ang Chinese name niya, anak siya ng president ng MIG Fating Group, dapat narinig mo na siya Diba? Si Aaron ay may mapanoksong hitsura sa kanyang mukha at hinarap si Matthew. Narinig ko, congratulations, nakapasok ka na sa malaking pera. Ngumiti si Matthew ng hindi totoo. Huwag mong sabihing masama, okay. Hinaplos ni Aaron ang kanyang mukha. Si Leia, isang magandang blonde sa tabi ni Aaron, ay nagsalita at tinanong si Ho Aaron sa Ingles, Aaron, sino ang lalaking ito? Kilala siya bilang maliit na puting tao sa aming paaralan, at isa rin siyang iskultor. Ngumiti ng masama si Aaron at ipinaliwanag ang pagkakakilanla ni Matthew kay Leia. Putol ni Matthew, hindi na pinansin si Aaron, tumalikod siya at umalis. Galit na galit si Leia sa puso niya. Nakakita na siya ng hindi mabilang na mga lalaki, at bawat lalaki na nakakita sa kanya ay may hitsura ng pagmamahal para sa kanya, at sa kanyang katayuan, karaniwang gusto ng bawat lalaki na habulin siya. Ngunit parang hindi man lang siya nakita ni Matyo at iniisip niya kung siya ay nearsighted, kaya hindi niya makita ang kanyang kagandahan. Tumigil ka. Binitukan ni Lea si Matthew. Hindi tumigil si Matthew at nagpatuloy sa paglalakad. Si Lea, na spoiled mula pagkabata, ay nagsalita na parabang ang kanyang mga salita ay isang utos na kailangang pakinggan ng lahat. Nagalit siya nang makita niyang hindi siya pinakinggan ni Matthew, at ba hininga siya kay Aaron, go, go, at pigilan siya. Hindi masyadong inisip ni Aaron na tumakbo para pigilan si Matthew, na mukhang ayaw niyang maging kasintahan ni Leia, ngunit mas parang utusan ni Leia. Bagamat buong araw na sinasabi sa kanya ni Leia kung ano ang dapat gawin, si Aaron ay hindi galit, ngunit labis na ipinagmamalaki ang kanyang sarili, dahil si Leia ay nominal na kanyang kasintahan. Malaki ang pasasalamat ni Aaron sa kanyang ama, kung hindi dahil sa buhay at kamatayang magkaibigan ang kanyang ama at ang tatay ni Leia, paano kaya siya magkakaroon ng napakaranggal na kasintahang tulad ni Leia? Aaron, tumakbo siya palapit kay Matthew at pinigilan siya, buong pagmamalaki niyang sinabi kay Matthew, sinabi ng girlfriend, kung na ka, hindi mo ba narinig? Si Matthew ay tumingin siya kay Aaron na may malamig na mga mata, malamig at malupit, hindi ko siya kasintahan, wala akong kinalaman. Alam mo ba? Galit na galit ako sa iyo, sana ay magkaroon ka ng sense na malaman kung ano ka, ginagawa mo, o huwag mo akong sisihin sa pagiging bastos ko sa iyo. Si Leah, na naglalakad na may magagandang hakbang paakyat kay Matthew Rogers, ay hindi nakaintindi ng wikang western, kaya tinanong niya si Aaron sa Ingles, ano ang sinabi niya. Aaron galit na galit siya kay Matthew kaya hindi niya sinabi kay Leia ang sinabi ni Matthew, sinabi niya kay Leia sa English, sabi niya pangit ka. Ano? Tinapin ni Leia ang kanyang maliit na bibig at tumingin kay Matthew na may labis na pagtataka, talagang nabigla siya sa mga salita ni Aaron, palagi niyang itinuturing ang kanyang sarili na maganda, na kung ano ang iniisip ng maraming tao, hindi niya narinig ang iba na nagsabi na siya ay pangit, ngayon ang unang pagkakataon, hindi ba ito makapagtataka sa kanya? Bakit mo ako tinatawag na pangit? Saan ako pangit? Mukhang seryoso si Leia nang tanungin niya si Matthew Rogers. Hindi ko naman sinabing pangit ka. Sinabi ni Matthew kay Leia sa Mandarin, marunong si Matthew ng English, ngunit gusto niyang makita kung paano ginagamit ni Aaron si Leia laban sa kanya at kung lumampas si Aaron, sasabihin niya kay Leia ang totoo at pagkatapos ay matatapos ang Aaron. Tumingin si Leia kay Aaron na nakataas ang ulo, halatang gustong isali ni Aaron ang mga salita ni Matthew. Alam niyang hindi nakakaintindi ng Western si Leia, at hindi siya nag-aalala na ipapaliwanag ito ni Matthew kay Leia sa English, dahil sigurado siyang maniniwala ito sa kanya. Sinabi ni Aaron kay Leia, sinabi niya na pangit ka sa lahat ng dako, at buong araw kang naglalagay ng mabahong mukha, at nakakainis kang makita. Nang marinig ni Leia ang paliwanag ni Aaron, itinuro niya si Matthew, na galit na galit na patuloy na tumataas at bumababa ang kanyang mga suso, na nagpaisip kay Matthew kung ang shuang peng ni Leia ay saisubog sa kanyang damit kung dagdagan pa sila ni Aaron ng apoy. Ikaw ikaw. Galit na galit si Leia na wala siyang masabi, sobrang naagrabyado siya, hindi pa siya nasabi ng ganyan sa United States, pero pagdating niya sa West Country, tinatawag na pangit at nakakainis. 156. Naniniwala ka ba sa kanya? May sinabi si Matthew kay Leia sa English, pagkatapos ay tumabi siya. Ngayon ay hindi na siya natatakot kay Matthew dahil girlfriend niya si Leia, ang anak ng presidente ng Millet Group. Kung si Matthew ay nangahas na gumawa ng kahit ano sa kanya, hinayaan niya ang kanyang kasintahan na gamitin ang kapangyarihan ng Soaring Group upang bigyan ng pressure si Matthew. Sabi ko naman sa'yo nakakainis ka eh. Malamig na sinabi ni Matthew kay Aaron, sinabi ni Matthew na mabilis na hinawakan ng kanyang mga kamay ang kamay ni Aaron na nagpahinto sa kanya, ang kanyang katawan ay umikot, ang kanyang mga balikat ay tinulak, at ang isang over the shoulder na pagbagsak ay nagpatalsik kay Aaron ng malakas. Ah! Si Aaron ay sumigaw sa hangin, at sa isang putok, si Aaron ay nahulog sa damuhan tatlong metro ang layo mula kay Matthew. Salamat sa kung saan si Aaron ay nahulog tatlong metro ang layo. Kung ito ay nasa loob ng dalawang metro, siya ay magiging miserable, dahil sa loob dalawang metro ang konkretong kalsada. Hindi mo alam ang sarili mong lakas. Tinna ni Matthew Rogers si Aaron, pumalakpak ang kanyang mga kamay at naglakad palayo. God! Why is this guy so mean? Hindi ba sinabi ni Aaron na siya ay isang puting bata? Paano magiging gigulo ang ganoong tao? Tumingin si Leia sa maangas na likod ni Matthew at nagulat. Pakiramdam niya ay hindi dapat masyadong mabangis ang ganoong gwapong lalaki, dapat ay napakaamo nito, ngunit binigyan siya ni Matthew ng kakaibang pakiramdam. Bumangon si Aaron mula sa lupa, tumakbo siya kay Leia sa harapan niya at sinabing, "Leia, si Matthew ay masyadong maldita, sinabi niyang hindi ka maganda at sinaktan pa niya ako." Nang marinig niya ang pangalang Matthew, biglang naalala ni Leia ang pinakasikat na tao sa internet, ang pangalan niya ay Matthew, naalala niya ang mga larawang nakita niya sa internet, kumpara sa Matthew na nakita niya ngayon, napagtanto niya na ang tao ngayon lang niya nakita ay si Matthew na tinawag ng mga babae sa internet na Prince Charming. Sinasabi mo ba na ang batang lalaki na kakakita niya lang ay si Matthew? Si Matthew na umukit ng Thousand Buddha Stone Pagoda. Tuwang-tuwa si Leia kay Aaron, nagustuhan niya ang mga bagay na inukit ni Matthew, tulad ng inukit na batong lotus na bulaklak at mga estatwa ng bato na nakita niya sa internet. Ang may-ari ng lotus at ang rebulto ay nasa Universidad ng Palanan. Alam din niya na maraming mayayamang tao sa Europe ang nag-alok ng daan-daang milyong dolyar para Iris Erba ang mga ukit ni Matthew, ngunit hindi tinanggap ni Matthew ang alinman sa mga ito, ang katapangan na nakita niya lamang kay Matthew. Pinili ng kanyang ama na pumunta para makasama si Aaron, at nang malaman niyang nag-aaral ito sa University of Palanan City, hiniling niya sa kanya na dalhin siya sa Palanan City University. Oo. Oh, oh. Anong nangyayari? Curious na tanong ni Aaron. Sinampal ni Leia si Aaron at humirit ito, nagsinungaling ka sa akin, hindi naman ganoon si Matthew. Emph, hahanapin ko si Matthew, kaya huwag mo akong sundan. Hinabol ni Leia si Matthew sa direksyon na kakaalis niya, ganyan ang kaso sa mga mayayabang na babae, siya mismo ay may crush kay Matthew, ngayon lang niya nakilala si Matthew, binigyan siya ni Matthew ng ibang personalidad, na naging interesado siya kay Matthew. Leia! Malakas na sigaw ni Aaron sa likod ni Leia. Hindi pinansin ni Leia si Aaron, nagpatuloy siya sa paghabol kay Matthew, gusto niyang makilala si Matthew, at higit pa, gusto niyang magukit si Matthew ng isang bagay na maganda para sa kanya. Kung hindi siya pinilit ng kanyang ama na pumunta sa West Country para lumabas kasama si Aaron, hindi siya makakasama ng isang tulad ni Aaron, na nauutil lang. Habang pinagmamasdan niya ang likod ni Leia na umalis, galit na galit si Aaron, na ikuyom niya ang kanyang mga kamay sa mga kamao, kinagat ang kanyang mga labi, at malamig na sinabi, Be asterisk, Turk, tingnan mo ang isang puting mukha at pagkatapos ay mabaliw, Humph, kapag nagpakasal ako sa iyo, tingnan mo. Kung paano kita haharapin? Si Matthew ay hindi siya mabilis na naglakad, nag-e-enjoy siya sa tanawin ng campus habang naglalakad na mabagal patungo sa dormitoryo ng mga babae, kaya hindi siya nakalayo bago siya naabutan ni Lea. Matthew, maghintay. Malakas na sigaw ni Lea sa English. Nang marinig niya ang boses, lumingon si Matthew at nakita niya si Lea na tumatakbo palapit sa kanya, iniisip niya kung pinaghihiganti siya ni Lea. Napabuntong hininga si Leia at tumakbo palapit kay Matthew Rogers at sinabi kay Matthew Rogers sa Maisla na boses, Mr. Rogers, sorry talaga na hindi kita nakilala bilang Matthew Rogers ngayon lang. Kilala mo ako. Tinuro ni Matthew ang tungki ng ilong niya at nagtanong. Of course. You're a person who has been a worldwide sensation several times, can I not know? And I still have your poster, you. Ang saya ni Leia. Isang poster. May nagbebenta ba ng mga litrato ko bilang poster? Hindi ba piracy iyon? Tanong ni Matthew. Sinong nagpagwapo sayo? Ngumiti si Lea kay Matthew Rogers. Pinapante ka ba sa akin para sa isang bagay? Tanong ni Matthew. Ayan, gusto kong hilingin sa iyo na tulungan mo akong magukit ng isang bulaklak, mas mabuti ang isang rosas, para sa presyo na maaari mong buksan ang anumang. Excited si Leia, nahulaan niya na ang kasing laki ng Thousand Buddha Stone Pagoda ay 1.1 billion dolyar lang, napakaliit ng rose niya, dapat ilang million dolyar lang. Ang galing! Kung bibigyan mo ako ng 500 million dolyar, gagawin ko agad para sayo. Bahagyang ngumiti si Matthew. 500 million dolyar. Are you? Are you serious? Ang laki-laki ng thousand buddha stone pagoda mo na 1.1 billion dolyar lang, pero ang liit ng akin at 500 million dolyar ang sinisingil mo, biro mo. Iniabot ni Leia ang kanyang limang maliliit na daliri, nagulat. Dahil ayoko munang magukit ng kahit ano sa ngayon, kaya kung papayagan akong gawin ito, kailangan kong ma-impress, at ang presyo na maaaring magpahanga sa akin ay hindi bababa sa 500 million dolyar, at hindi ko kahit na abala sa iyo kung ito ay mas mababa. Si Matthew ay mayabang. Mayabang, ilang beses na mas mayabang kaysa sa kanya, ito ang unang impresyon ni Leia kay Matthew. Kung gayon, bakit mo tinutulungan ang dalawang babae sa paglililok ng mga bagay? Hindi masaya si Leia. Oo, oh, sayo si Belinda at Laika, di ba? Kaibigan ko sila, at ang inukit ko sa kanila ay pagkakaibigan, na hindi nasusukat ng pera, paliwanag niya. Banayad na paliwanag ni Matthew. Pwede rin kitang maging kaibigan. Pinagsisihan niya ang mga salita nang lumabas sa bibig niya. Pakiramdam niya ay masyadong nakakahiya para sa kanya na sabihin iyon, at lahat ay gustong makipagkaibigan sa kanya. Ngunit ang hindi inaasahan ni Leia ay tinanggihan siya ni Matthew nang hindi man lang ito iniisip. Sinabi ni Matthew, magkita ka lang at mag-usap, at magkaibigan na kayo. Pagkatapos ay magkakaroon ako ng maraming kaibigan. Dapat kang bumalik at hanapin si Aaron. Magseselos siya kapag hindi ka bumalik. 157. Naisip ni Lea na maaaring hindi siya narinig ni Matthew ng malinaw ngayon sa sobrang lamig sa kanya, kaya sinabi niya kay Matthew ang kanyang pagkakakilanlan, at sinabi niya sa kanya sa isang maysla na bosses, Mr. Rogers, ako ang anak ng president ng Migroup, kaya dapat maging qualified ako para maging kaibigan mo, di ba? Nang marinig ang mga salita ni Leia, lalo pang hinamak ni Matthew si Leia dahil akala niya ay isang mahirap na tao si Leia na nagmamahal sa mayayaman at iniisip na hanggat mayaman siya, kung kaya't dapat siyang pakitunguhan ng mga tao ng may paggalang. Wala akong nakikita sa iyo kahit katiting na pahiwatig ng pagnanais na makipagkaibigan sa akin. Mahinang sabi ni Matthew. Bakit? Itinaas ni Leia ang kanyang ulo at tinanong si Matthew Rogers. Kung gusto mo talaga akong maging kaibigan, hindi ka na dapat magpakilala sa harap ko ng paulit-ulit, para kang natatakot na hindi ko alam na anak ka pala ng presidente ng Migfei Teng. Grupo. Hindi man lang binigyan ng mukha ni Matthew si Lea, at diretsyong sinabi sa kanya ang mga pagkukulang ni Lea. Ikaw, M, hindi mo alam kung ano ang makakabuti sayo. Bamantong hininga si Leia kay Matthew, sabi niya tumalikod at tumakbo, galit siya, galit na gusto niyang patagin ang salpok ni Matthew. Emph? Base lang to? No. Kung hindi ka lang pinalad na isinilang sa mayamang pamilya, baka naging bakla ka. Tumingin si Matthew sa papaalis na si Leia at hindi siya masaya. Maganda ang mood niya ngayon, pero nasira ng bigla ang pagsulpot ni na Aaron at Leia. Magandang ideya din na magkaroon ng magandang oras kasama ang iyong pamilya at mga kaibigan, ngunit hindi ako sigurado kung iyon ang iyong hinahanap. Buti na lang at wala kang makikitang security guard sa security pavilion kapag nasa pinto ka kaya naghintay siya saglit sa pinto. Ang kumpanya ay nasa proseso ng pagbuo ng bagong produkto sa nakalipas na sampung taon. Nang umakyat siya sa itaas, nakilala niya ang ilang mga batang babae, na tumingin sa kanya ng may pagtataka at kakaiba, na para bang gusto siyang lumunin siya ng buhay. Pagdating niya sa ikaapat na palapag, naglakad si Matthew patungo sa room 405, biglang huminto si Matthew, talagang nakita niya ang pinakamagandang tanawin ng dormitoryo ng mga babae, nakita niya si Nika na nakasuot ng malawak na puting sando, at ganoon din ang uri ng nakatagong kamiseta. Bagamat limang metro ang layo mula sa Nika, ngunit kitang kita pa rin ni Matthew ang loob ng damit ni Nika. Hindi ako sigurado kung magkano ang kakayanin ko, ngunit hindi ako sigurado kung magkano ang aking kakayanin. Ito ang sinabi ni Matthew sa kanyang puso. Sa ngayon, si Nika ay nagpapatuyo ng damit, bigla siyang parang may nakatitig sa kanya, lumingon siya at halos mapasigaw, kung hindi ang mga salita ni Matthew, ginagarantiyahan niyang sisigaw asterisk asterisk. Boss, anong ginagawa mo sa girls dormitory? Curious na tinanong ni Nika si Matthew, ang dormitoryo ng mga babae ay kadalasang walang lalaki na darating, kaya napakabihirang makakita ng lalaki sa dormitoryo ng mga babae, dahil kahit na gusto mong magdala ng lalaki sa dormitoryo ng mga babae, ang ibang babae magkakaroon ng opinyon. Little Nika, hindi ko akalain na sexy ka pala. Ngumiti si Matthew, hindi siya natatakot sa pagsigaw ni Nika asterisk asterisk, lantaran niyang hinahangaan ang matambok na poster ng katawan ni Nika. Nang makita niya ang mga mata ni Matthew, muling ibinaba ni Nika ang sarili niyang katawan. Ah! Napasigaw si Nika at tumalikod at tumakbo papasok sa kanyang dormitoryo. Tumakbo si Nika sa dormitoryo at nagtago sa ilalim ng kanyang kumot. Bagamat napaka-mature niya, hindi siya magaling sa pag-ibig dahil hindi pa niya ito nasubukan. Hindi niya sigurado kung paano haharapin si Matthew sa susunod na makikita niya ito. Nico or Nika ang hacker na tinalo ni Matt. Babae pala kaya ko pinalitan. Nang makita ng kasama ni Nika na si Mila Laben, si Nika na biglang tumakbo pabalik sa dormitoryo, agad niyang tinakpan ang kanyang ulo ng isang solong kumot at na-curious. Eh ayos lang ako. Napahiya si Nika na nagtatago sa kanyang kumot. Sa sandaling iyon, pumasok si Matthew, at ngumiti siya, Nika, Mila, nandito ako. Ah, boss, anong ginagawa mo dito? Tumayo si Mila, nagulat. Naparito ako para makita kayo. Ngumiti si Matthew, inilipat ni Mila ang isang stool para kay Matthew, umupo si Matthew, at pagkatapos ay kay Nika, na nagtatago pa rin sa kama na may isang kubrekama na nakatikip sa kanyang ulo, Little Nika, kung hindi ka babangon. Pupunta ako dyan. Hindi, babangon na ako. Mabilis na bumangon si Nika, at may ilang sexing lingiri na nakasabit sa gilid ng kanyang kama. Kung makikita siya ni Matthew, mas mapapahiya siya. Lahat tayo matanda, ano ba ang ikinahihiya natin? Tsaka hindi naman kita ginalaw. Biro ni Matyo. Binalot ni Nika ang kanyang katawan sa isang kubrekama at kinausap niya si Matyo, "Old boss, ano ang nagdadala sa iyo sa dormitoryo ng mga babae upang makita kami? Nakalimutan mo na ba ako bilang iyong amo?" Mumiti si Matyo kay Nika. Si Mila, na nakaupo sa tabi ni Matthew, ay pinitik ang kanyang mga kamay at masayang sinabi, Alam ko, narito ang boss para turuan tayo ng mga diskarte sa paghak. Inilagay ni Matthew ang kanyang daliri sa kanyang mga labi at sinabi kay Mila, Maraming tao dito, panatilihing mahina ang iyong boses at sa hinaharap subukang huwag sabihin ang mga diskarte sa paghak sa mga mataong lugar, mas mabuting sabihin ang teknolohiya ng network kung hindi ito magdudulot ng maraming hindi kinakailangang problema. Ah, seryoso yan ah. Nagulat si Mila. Kung ikaw ay isang karaniwang hacker, syempre hindi ka papansinin ng mga tao, ngunit kung ikaw ay isang makapangyarihang hacker, ang ilang mga ahente ng estado ay susubukan na mag-recruit sa iyo, at kung hindi sila makakakuha ng talento ng hacker na tulad mo. Susubukan nilang paalisan ka. Paliwanag ni Matthew. Boss ang galing mong mang hindi ka ba delikado? Nag-aalalang tanong ni Mila. Can't you see I'm very low-key? Sino pa bukod sa inyo ang nakakaalam na magaling akong manghak? Ngumiti si Matthew Rogers. Boss, ano ang ituturo mo sa amin ngayon? Tumingin si Mila kay Matthew na may mga mata na umaasam, at pagdating sa mga diskarte sa paghak, nakalimutan niya ang lahat ng nangyari. Tuturuan kita kung paano nanggaling ang virus. Mahiwagang sinabi ni Matthew. Ang pinagmula ng virus ay isang napakalalim na kaalaman, kaya si Nika at Mila ay parehong nasa mataas na espiritu. Si Nika at Mila lang ang nasa dormitoryo, kaya tinuruan niya sila ng diretso sa dormitoryo. Isandaan at mamputwalo. Binuksan ni Matthew ang computer ni Nika, pagkabukas nito, nakita niyang may password, hindi na niya tinanong kung ano ang password ng computer ni Nika, pinatay niya ang computer, at sa kamuling binuksan, nang binuksan niya. Ang computer, may lumabas din na data sa computer, binago niya ang data, hindi nagtagal ay matagumpay niyang napasok ang computer ni Nika. Habang ginagawa ang virus, ipinaliwanag ni Matthew ang prinsipyo ng virus kay Nika at sa iba pa. Sa hardin ng palanan Mountain University, nakaupo si Leia sa isang bench kasama si Aaron sa tabi niya. Nang makita ni Aaron ang galit na mukha ni Leia, alam niyang may ginawang masama si Matthew kay Leia, kung hindi, paanong magagalit si Leia na nakabusangot ang kanyang bibig? Leia, may ginawa ba sa iyo si Matthew? Sabihin mo sa akin, hindi ko siya patatawarin. Seryoso si Aaron kay Leia. Nilinga ni Leia ang kanyang ulo upang tumingin kay Aaron at sinabi sa isang mapanghamak na tono, ikaw lang, ang lakas ng loob mo bang gawin iyon? Kung ginawa mo, bakit hindi ka man lang nagkaroon ng lakas ng loob na lumaban ng matalo lang si Matthew Rogers? Gising ka. Ay ay. Tumili si Aaron, hindi siya nakaimik kay Lea, inaamin niya na natatakot siya kay Matthew noong mga oras na iyon, pero hindi niya alam kung bakit, basta Matthew. Si Matthew ay hindi nagalit, o hindi niya nakita si Matthew, hindi siya natatakot kay Matthew. Bakit ganon? Siya mismo ay hindi alam, kanina pa niya ito pinag-isipan, ngunit hindi niya naisip. Miwat mi. Wala ka namang ibang masabi, di ba? Kung wala kang guts, wala kang guts, aminin mo na lang. Walang mi na maliit sa Labis na hindi nasisiyahan si Leia kay Aaron. Natakot si Aaron sa hindi pagkakaunawaan ni Leia, at abala siya sa pagpapaliwanag, Leia, sa totoo lang hindi ako natatakot kay Matthew, pero hindi ko alam kung bakit sa tuwing nagagalit si Matthew, nakakakita ako ng malakas na aura ng pagpatay. Sa mga mata niya, sobrang nakakatakot na tingin, parang ayaw kanyang patayin, pero gusto niyang gamitin ang lahat ng malupit na paraan sa mundo para pahirapan ka at gawin kang life is worse than death ako, siguradong hindi ako nagsisinungaling sa iyo. Bakit hindi ko naramdaman? Na si Leia, talagang hinala niya na nagsisinungaling si Aaron sa kanya, hindi siya naniniwalang nakakatakot ang mga mata ng isang tao, hinala niya na ginawa iyon ni Aaron para gumawa ng dahilan para sa kanyang sarili. Hindi ka naniniwala, ba? Diba? Sige, sumama ka sa akin, ipapakita ko sa kung nakakatakot ba si Matthew o hindi. Matatag si Aaron, para makuha ang paghanga ni Leia, susugal na naman siya. Ngunit sa pagkakataong ito ay hindi niya itinaya ang kanyang sarili, tumaya siya kay Tyron. At ngayon ay alam na ng lahat sa paaralan na si Matthew ay nagsabi ng isang napakakul -cool na bagay kay Tyron. Bubugbugin kita kapag nakita kita. Gusto ni Alvin Langen si Tyron na pumunta sa dormitoryo ng mga babae. Kung nakita ni Matthew si Tyron, tiyak na ihahayag ni Matthew ang kanyang tunay na anyo at muling tuturuan si Tyron ng leksyon. Saan mo ako dadalhin? Sumunod si Leia sa likod ni Aaron at nagtatakang nagtanong. Maghanap ka ng isang tao, isang taong labis na kinasusuklaman ni Matthew, at gusto kong makilala siya ni Matthew, at pagkatapos ay makikita mo kung anong klaseng tao talaga si Matthew. Paliwanag ni Aaron. Ang paboritong puntahan ni Tyren ay ang banyo sa unang palapag ng paaralan, ito ang dahilan kung bakit walang nakakaalam, ang ilang mga tao ay naghihinala na si Tyren ay gusto ang kapaligiran ng banyo, ang ilang mga tao ay naghihinala na si Tyren ay mahilig mag sa mga batang lalaki na pupunta sa banyo, pwede naman siguro siyang manigarilyo doon. Dinala ni Aaron si Leia sa sophomore student building, at nakita niya si Tyron sa harap ng banyo sa unang palapag, at sumigaw siya ng malakas kay Tyron. Tyron, halika rito, may negosyo akong pag-uusapan sa iyo. Si Aaron ay lubos na pamilyar kay Tyron. Dahil hiniling niya kay Tyron na gumawa ng maraming masamang bagay para sa kanya, at silang dalawa ay nagkagulo rin. Dinala ni Tyron ang kanyang ilang maliliit na kapatid at lumakad papunta sa Aaron na may hangdog, at sinabi kay Aaron, Aaron, anong negosyo mo? I hate a girl so much because she almost hit me on her bike today and scared me half to death and the girl didn't say a word of apology, she's a mother f sapper, do you think I can stay mad? Nagkunwari si Aaron na galit na galit kay Tyron. Gayon din, ngunit kung ako sa iyo, itatali ko siya sa lugar at gulong-gulong kung saan wala. Tumawa si Tyren Yin, mas malupit pa si Tyren kaysa kay Aaron, ngunit sa kasamaang palad ay masyadong hanggal ang kanyang isip. Yung babaeng yun hindi ko alam kung anong pangalan niya, pero naalala ko yung mukha niya, nasa girls dormitory siya ngayon, ihahatid mo yung little brother mo sa entrance ng girls dormitory ngayon, kung lalabas yung girl, ako. We'll tell you guys at that time, kailangan nyo lang akong tulungan na ipahiya siya ng maayos, at sipain siya ng ilang beses kung kaya nyo. Sabi ni Aaron. Aaron, pagkatapos itong perang ito. Pinunasan ni Tyren ang kanyang mga daliri, isang napaka-standard na aksyon ng pagbibilang ng pera, isang yin ng ngiti kay Aaron. Tapos nabibigyan kita ng isang libong dolyar. Ang Aaron Road? Siya at si Tyron ng ilang beses na pagtutulungan, ay daan-daang dolyar at libu-libong dolyar para hilingin kay Tyron na tulungan siyang magtrabaho, tulad ng pangaapi sa mga batang babae sa gayong mga bagay, upang magbigay ng isang libong dolyar na ito ay tiyak na isang mataas na presyo. Sige, ako na ang bahala. Masaya si Tyron. Kung gayon ay umalis na tayo. Sinabi ni Aaron, familiar siya kay Tyron. Ngunit iyon ay dahil mayaman siya, kung hindi siya mayaman, hindi magpapahamak si Tyrion. Kaya hindi siya nakonsensya sa pagtataksil kay Tyrion. Habang papunta sa dormitoryo ng mga babae, ngumiti si Tyrion kay Aaron at sinabing, Aaron, sino itong dayuhang babaeng ito para sa iyo? Napaka-desente. Girlfriend ko siya, kaya huwag kang kumuha ng masamang ideya, kung hindi, gagawin nating magkaaway ang mga kaibigan. Binalaan ni Aaron si Tyrion. Seryoso. Ang uri ng tao ni Tyron, mas kilala niya kaysa sa iba, hindi pabanggitin ang maliliit na bagay tulad ng pagnanakaw ng manok at aso, maging ang pagpatay at panununog ay pananggahasan niyang gawin. Aaron, are we bodies? Kung ang pagpapakilala sa akin ng foreign girl sa ibang araw, lahat ng klase ng babae nakipaglaro na ako simula nung lumaki ako, pero never akong nakipaglaro sa foreign girl. Aniya, hindi pa ako nakipaglaro sa isang dayuhang babae dati. Napangiti si Tyrant sa mukha ni Aaron, ngunit ang kanyang mga mata ay palaging kay Leia. Sa ibang araw. Mahinang sinabi ni Aaron, nakita niyang may pagnanasa si Tyrant kay Leia, hindi niya sinabing si Tyrant dahil kailangan niyang magtiis ngayon, malamig niyang sinabi sa kanyang puso, Emph, kapag nakita mo si Matthew mamaya, may gagawin ka. Magdusa. Dumating si Tyren at ang iba pa sa gusali ng dormitoryo ng mga babae na itinalaga ni Aaron, at nag-squat sila sa pintuan para manigarilyo habang pinagmamasdan ni na Aaron at Leia si Tyren at ang iba pa mula sa limampung metro ang layo. Nakipagkasundo si na Aaron at Tyren na sa sandaling makita nilang itinaas ni Aaron ang kanyang kamay, ang babaeng lalabas sa dormitoryo ng mga babae ay ang babaeng gustong ayusin ni Aaron. Aaron, paano mo nalaman na si Matthew ay nasa loob ng gusali ng dormitoryo ng mga babae? na si Leia kay Aaron, sinusundan siya ni Aaron, ni hindi niya alam kung nasaan si Matthew, pero bakit alam ni Aaron, na ikinakurios niya? Ang kalsadang ito ay patungo sa dormitoryo ng mga babae, at pagkatapos ay mayroong tambakan ng basura, at ngayon ay hindi na namin nakikita si Matthew Rogers, kaya hindi ba ibig sabihin na pumasok si Matthew Rogers sa dormitoryo ng mga babae? Posible ba kay Matthew para mamulot ng basura sa tambakan ng basura? Ipinaliwanag ni Aaron, hindi banggitin na ang nauna, si Matthew, ay talagang pumunta upang mamulot ng basura. Isandaan at limamput Si Matthew, na nagtuturo kay Nika at sa mga babae ng mga kasanayan sa paghak sa dormitoryo ng mga babae, ay umalis ng tanghal iyan. Umalis si Nika at ang iba pa kasama si Matthew dahil bibilhan daw niya sila ng tanghal iyan. Si Tyren at ang kanyang mga anak na lalaki ay naninigarilyo sa harap ng dormitoryo ng mga babae, sunod-sunod na humihit-hit ng sigarilyo, na may upos ng sigarilyo sa buong sahig. Sa security pavilion sa harap ng girls dormitory, bumalik na ang babaeng security guard, hindi siya naglakas loob na pakialaman si Tyron at ang iba pa, natatakot siya na si Tyron at ang iba pa ay magka problema sa kanya, plus Zoo si at ang iba ay nasa harap ng girls dormitory at hindi pumasok sa girls dormitory, na lalong ikinatakot niyang mga abala. Damn it! Bakit hindi pa lumalabas ang slot, something ero na hinahanap? Si Tyron ay sobrang naiinip, sa oras na ito, biglang itinuro ng isang maliit na kapatid na lalaki sa tabi ni Tyren ang loob ng dormitoryo ng mga babae, na may ekspresyon na parang natatakot sa isang bagay, tumili siya, big kuya, chen chen. Chen ikaw ate. Chen chen. Sinulyapan ni Tyren ang kanyang nakababatang kapatid, lumingon siya para tingnan ang loob ng dormitoryo ng mga babae, bigla siyang naging kapareho ng ekspresyon ng kanyang nakababatang kapatid, tumili rin siya, chen chen. Sa oras na ito, hindi ko alam kung sino ang sumigaw ng tumakbo, tumakbo si Tyren at ang kanyang nakababatang kapatid. Si Aaron, na nasa malayo, ay lumingon kay Leia at sinabing, hindi naman ako nagsinungaling sa iyo, di ba? Lobo siya sa pananamit ng tupa, ngunit hindi siya gentleman. Ang tinawag ko lang ay ang mga sikat na gangster. Sa aming paaralan, nagnanakaw at nagnanakaw sila, wala silang ginagawa, at matapang sila pero kung titingnan mo sila ngayon, takot na takot sila kapag nakita nila si Matthew. Ganyan ba talaga kay Tikot si Matthew? Si Leah ay mukhang naguguluhan, hindi niya talaga makita kung saan may anumang bagay tungkol kay Matthew Rogers na magpaparamdam sa mga tao ng kakilakilabot. Si Matthew nakita na ba niya si Tyren? Gusto pa bang tumakbo ni Tyren? Malinaw na imposible iyon, naging malupit si Matyo kay Tyren. Paano niya pabayaan si Tyren ng ganoon kadali, kailangan niyang turuan si Tyren ng magandang aral, dahil minsang sinabi niya kay Tyren, kung makita kita minsan, matatalo ako. Ikaw minsan. Tumigil ka. Nakita ni Matyo na gustong tumakas ni Tyren at ng iba pa, kaya sumigaw siya ng malakas. Ang dalawang simpleng salita ay parang isang imperial decree na ginawang si Tyren at ang iba pa ay hindi na nagkaroon ng lakas ng loob na tumakas. Si Tyren ay tumalikod at hindi na kailangang magsabi ng kahit ano kay Matthew, lumuhad lang siya sa lupa habang umiiyak. Mukha at sinabi kay Matthew, Kuya, hindi ko talaga alam na nasa loob ka ng dormitoryo ng mga babae, kung alam kong nandoon ka kahit na mayroon akong isang libong lakas ng loob, hindi ako maglalakas loob na manatili malapit ang gusali ng dormitoryo ng mga babae, kaya mangyaring iligtas ako sa pagkakataong ito. Naririnig ni Aaron at ng iba pa ang sinabi ni Jot Ian at ng iba pa, at kung ano ang sinabi ni Jot Ian at ng iba pa, isasalin ni Aaron kay Lea. Ulitin mo ang mga sinabi ko sa'yo noon. Lumapit si Matthew Howmin kay Tyron at malamig na sinabi, Sisasampalin kita minsan pag nakita kita. Mapait na mukha ni Tyren, nanginginig, ang pangungusap na ito ay una niyang sinabi kay Matthew, hindi inaasahan na matutunan ito ni Matthew, at ginamit din ito sa kanya. Si Tyren ay mapait, dapat alam na niya ngayon, nang siya ay pinatay hindi niya sasabihin ang ganong uri ng mga salita kay Matthew. Good to know, mas maganda ang ugali mo this time, kaya bibigyan kita ng reward at pipiliin kita kung paano kita matalo. Ngumiti ng masama si Matthew. Kuya, ilibri mo ako, hindi ba pwedeng ako na lang ang kapatid mo? Sigaw ni Tyrian. Nanginginig ang kanang kamay ni Matthew, isang matalim na punyal ang nahulog mula sa kanyang manggas, at hinawakan niya ito ng maayos gamit ang kanyang kanang kamay. Nang makitang nakalabas na ang sandang ni Matthew, labis na natakot si Tyren na malapit nang lumipad ang kanyang kaluluwa, desperado siyang yumuko, bang bang bang. Dumudugo na ang kanyang noo, patuloy siyang umiiyak, kuya, patawarin mo ako. Patawarin mo ako. At ang kanyang maliliit na kapatid na lalaki, na lahat ay nakaluhod sa kanyang likuran ng hindi umiimik, ay hindi man lang ng ahas na kumilos. Kung hindi ako nagbago, hindi ko alam kung paano ako nabaliw sa iyo, marahil isang daang beses na mas masahol pa kaysa sa akin ngayon kaysa sa iyo. Kaya gamitin mong huwag magmakaawa sa akin na palayain kita dahil ikaw karapat dapat iyo. Matthew Hindi nang ahas si Tyren na lumaban dahil alam niyang hindi siya kalaban ni Matthew, at kung lalaban siya, magagalit si Matthew at sasayangin siya, at siya ay matatapos. Itinaas ni Matthew ang kanyang paa at sinipas si Tyren sa mukha, at sa isang kalabog, ang ulo ni Tyren ay itinaas pabalik, at ang kanyang ilong at ang kanyang paghahanda ay dumudugo mula sa sipa ni Matthew. Kinuha ni Matthew ang punyal, itinutok ito sa nakababatang kapatid ni Tyren, at malamig na sinabi, pumunta kayong lahat dito at bugbugin ang kuya ninyo, at kung sino man ang hindi, bugbugin ko siya gamit ang sarili kong mga kamay. Nang marinig ng mga nakababatang kapatid ni Tyren ang mga salita ni Matthew, lahat sila ay nag-alinlangan, tumingin sila sa akin at tumingin ako sa iyo, hindi sila nang ahas na lumapit para bugbugin ang kanilang kuya. Walang aksyon diba? Linya yan. Mumisi si Matthew, at muli siyang nagsalita kay Tyren, Tumayo ka at bigyan mo ako ng pagkakataon na patagin ang iyong maliliit na kapatid na isa-isa, at kung sino man sa kanila ang makakatayo pa, hahayaan kitang mahiga sa ospital. Sa loob ng ilang buwan. Ito ito. Nilingga ni Tyren ang maliit na kapatid na nakaluhod sa lupa tulad niya, ang mga maliliit na kapatid na ito ay pawang mga kapatid na sumunod sa kanya mula sa pagsilang hanggang sa kamatayan, hayaan siyang talunin sila, siya hindi talaga kaya. Nakita ni Matthew si Tyren na nag-aalinlangan pa rin doon, at inilagay niya ang punyaw sa leeg ni Tyren. Malamig na sinabi, nagbibilang ako ng isa, dalawa, tatlo, hindi ka pumayag, ang iyong mundo ay darating sa wakas. Sa sandaling bumagsak ang mga salita ni Matthew, hindi na nagdalawang isip si Tyren. Tumayo siya at sinabi kay Matthew, pangako, nang matapos siyang magsalita ay bumaling siya sa kanyang nakababatang kapatid, mga kapatid, pasensya na po ha, babayaran ko po ang lahat pagkatapos nito. Ah, Kuya gaman ka na kuya masakit kuya hindi mo tinatalo ang pwitan ko. Sabay hampas ni Tyren sa nakababatang kapatid. Habang sumisigaw ang kanyang nakababatang kapatid, at humihingi ng awa. Narinig ni Matthew ang paghingi ng awa ng nakababatang kapatid na lalaki ni Tyren na hindi makapagsalita, hindi lang siya ang nag-isip, maging sinika at ang iba ay nag-isip din. Nang marinig nila ang tunog, parang naramdaman nilang bakla si Tyren sa kanyang nakababatang kapatid, ngunit sa parehong oras, nakaramdam sila ng pagkasuklam. Diyos ko, napakalalaki ni Matthew Rogers. Tumingin si Lea kay Matthew ilang dosenang metro ang layo, na engkantado. Pakiramdam niya ay napakalalaki ni Matthew, at naisip niya na kung si Matthew ang kanyang lalaki, kung gayon ang sinumang maglalakas loob na ay siya sa hinaharap, si Matthew ay magiging ganito ngayon, na nagpapaluhod sa mga nananakot at nagpapatalo sa kanilang sarili. Nagulat si Aaron sa sinabi ni Leia, ngunit si Leia ang kanyang kasintahan. Kung ang kanyang kasintahan ay umibig kay Matthew, saan niya ilalagay ang kanyang mukha? Si Aaron ay abala sa pagsasabi kay Leia, Leia, isa siyang demonyo, huwag kang lalapit sa kanya sa hinaharap kung hindi, sasaktan ka niya. Isandaan at anim na po. The worse he is, the more I like him. It's best if he's more powerful than the devil and turns into a death god who makes his enemies dreadful. Si Leia ay tumingin kay Matthew na obsessively. Nang marinig ang mga salita ni Leia, paulit-ulit na inuulit ni Aaron ang dalawang salita sa kanyang puso, tapos na, tapos na. Kinasusuklaman niya ngayon si Matthew, ang Kelly na dati niyang gusto ay umibig kay Matthew, at ngayon ang Leia na nagustuhan niya ay umibig kay Matthew, na nagpaiyak sa kanya ng walang luha, gusto niyang maglakad palapit kay Matthew, lumuhad kay Matthew, at sabihin, Kuya, mabait ka, huwag nakawin mo na ang babae ko. Tere na. Sinabi ni Aaron kay Leia na ayaw na niyang manatili sa isang lugar kung saan makikita pa niya si Matthew, at natatakot na talaga siya ngayon kay Matthew. Mahigit isang buwan na niyang hinahabol si Leia at hindi pa rin siya naaabutan, pero paano si Matthew? Walang pakialam si Matthew tungkol kay Leia, at sa halip ay umibig si Leia sa kanya, kaya kailangan niyang umalis, na malayo sa Matthew hanggat maaari. You go if you want to go, hindi naman ako aalis. Desidido si Leia na hirapan siyang maghanap ng lalaking lalaki, at ayaw niyang basta-basta palampasin ang pagkakataong ito. Tungkol naman kay Aaron, ang lalaki na nominal na nobyo niya hindi niya ito gusto, at kung hindi siya pinilit ng kanyang ama na sumama sa kanya, hinding hindi siya makakasama ng isang taong kasing ang gentleman ni Aaron. Lea, hindi talaga siya mabuting tao. Nagnanakaw siya ng manok at aso, nangingikil, pumapatay at nagsusunog, at lahat ng kasamaan ay ginagawa niya. Kung susundin mo siya, ibebenta kanya para maging isang babae. Patuloy na hinihikayat ni Aaron si Leia. Binigyan ni Leia si Aaron ng isang blankong tingin at sinaman siya ng tingin, sa tingin mo ba ay tatlong taong gulang ako? Maniniwala ba ako sa iyo kung sinabi mo iyon? Kulang ba siya sa pera? Kailangan gawin ang pangingikil at pangingikil. Siya ay isang bilyonaryo. Paano niya magagawa ang anumang bagay na magbibigay sa kanya ng masamang pangalan kung mayroon siyang napakaraming pera para sa kanyang sarili na sinasabi mong pinatay niya ang mga tao at sinunog ang mga ito, ngunit sabihin sa akin, sino ang kanyang pinatay? Walang masama, at ano ang masasabi mo na hindi makatarungan ang ginawa niya? Hindi ba niya ginagawa ngayon? Itinuro ni Aaron si Matthew, na nasa hindi kalayuan, at sinigawan si Lea. Galit talaga siya, at kung hindi anak ng presidente ng Mifating Group si Lea, sasampalin na lang niya ang mukha ni Lea. Nagtuturo lang siya ng leksyon sa mga masasama, gumagawa siya ng mabuti. Ipinagtanggol ni Lea si Matthew. Well, well, gusto mo siya, ba? Diba? Then you go and get a room with him. Let's see if he gives damn about you. Galit na galit si Aaron kay Lea kaya nasira ang IQ niya. Sige lang, ha? Napasigaw si Leia habang mabilis na naglakad patungo kay Matthew. Pinagmasdan ni Aaron si Leia na iginagalaw ang kanyang matambok na balakang patungo kay Matthew Howming, hindi niya napigil ang sumigaw at magmura, Dead be asterisk, Turk, sooner or later you'll f asterisk sick to death by a man. Umalis si Aaron, ayaw niyang makitang mahulog sa mga bisig ng ibang lalaki ang babaeng gusto niya. Sa panig ni Matthew, siya ay positibong walang ekspresyon na sinusubaybayan si Tyren sa pagyupi sa sarili niyang nakababatang kapatid, bigla niyang naramdaman na may tumatakbo patungo sa kanya, lumingon siya para tingnan, ang kanyang mga kilay ay agad na kumunot. Nagsalita siya at malamig na sinabi sa bisita, anong ginagawa mo dito? Anong sabi mo? Si Lea, na lumapit kay Matthew, ay nagtanong kay Matthew na may curious na mukha na hindi niya maintindihan ang sinabi nito dahil nagsasalita siya ng Mandarin. Sinabi ni Matthew kay Nika, sabihin mo sa kanya na ayaw kong magsalita ng Ingles, at kung gusto niyang makipag-usap sa akin, dapat siyang matuto ng Mandarin. Si Matthew ang boss ni Nika, at kailangan niyang makinig sa mga utos ng kanyang amo, sinabi niya kay Lea sa English. Nakinig si Leia sa sinabi ni Nika, at muli niyang sinabi kay Matthew, I want you to be my boyfriend. Ang mga dayuhan ay kilalang bukas, at si Miss Chiltern ay walang pagbubukod. Sabihin mo sa kanya na may girlfriend na ako, at hayaan siyang mamatay niyan. Sinabi ni Matthew kay Nika. Curious na tanong ni Nika kay Matthew, wala ka bang girlfriend? Girlfriend ko si Yasi, paliwanag ni Matthew. Okay. Nang mabalitaan ni Nika na may girlfriend na si Matyo, biglang nawala ang ningning ng kanyang mga mata. Isinali ni Nika sa English ang mga salita ni Matyo at sinabi kay Leia, hindi nagpakita ng nagulat na ekspresyon si Leia matapos itong marinig. Itinaas ni Leia ang kanyang ulo at seryosong sinabi kay Matyo, hindi ko iminumungkahi na magkaroon ka ng kasintahan, ngunit kailangan kong ay pangako mo sa akin na ako lang ang makapagpakasal sa iyo. Idiot nga! Binigyan ni Matthew si Leia ng blankong tingin at umalis na pagkatapos nun. Nagsasabi ng totoo si Matthew, hinala niya talaga na tulala si Leia, ilang oras pa lang niya itong kilala at umamin na ito sa kanya at hiniling napakasalan siya, hindi siya nakaimik. openness can't be open to this extent. Nang makita nilang umalis si Matthew, nagmamadaling sumunod si Nika at ang dalawa pa, ngunit ako si Matthew na anyayahan sila sa hapunan, kung tumakas si Matthew, hindi sila magkakaroon ng libreng tanghal iyan. Hey! Hey! Malakas na sigaw ni Leia kay Matthew, na parang hindi niya narinig, at nagpatuloy sa paglalakad. Leia stomped her foot petulantly and exhale, galit sa akin, how dare you do this to me, ham, ikaw ang masama. Habang papalayo si Matthew, nagtulungan ang mga kapatid ni Tyren na tumayo at tumaka sa kabilang direksyon ni Matthew. Kailangan talaga nilang magpasalamat kay Leia, kung hindi dahil sa itsura ni Leia, baka hindi nila alam kung gaano sila maghihirap. Sa galit ni Leia ay gusto na niyang bumalik sa kanyang lugar, ngunit napagtanto niya na hindi niya alam kung paano bumalik, at hindi niya alam kung ano ang tawag sa kanyang lugar, ang alam niya ay tungkol sa kumpanya ni Aaron, ayaw niyang pumunta sa Aaron, naisip niya ito, pumunta lang siya kay Matthew at hiniling na pabolaykan siya. Nang si Matthew ay dinala niya si Nika at ang iba pa sa kafeterya sa loob ng paaralan, si Yasi at ang iba pa ay naroon na, at tinulungan din nila si Matthew na labanan ang masarap na masaganang pagkain. Upang gumugol ng mas maraming oras kay Matthew, pili ni Kelly na pasayahin si Yasi, kaya ang relasyon nila ni Yasi ay mas mabuti kaysa dati. Pinaupo muna ni Matthew si Nika at ang iba pa, at siya mismo ang pumunta para umorder ng pagkain para sa kanila. Si Lea, nagtanong siya sa mga tao hanggang sa cafeteria, at pagpasok pa lang niya sa cafeteria ang daming exclamation sa cafeteria, na ibinubugan ng mga nasa school na hindi napigilan ang sarili. Hindi man lang natakot si Leia, malamang sanay lang. Ang cafeteria ay napakalaki at siksikan na ang paghahanap ng isang tao ay parang naghahanap ng karayom sa isang dayami, at sa kanyang galit ay paimpol niyang sinigaw ang pangalan ni Matthew. Salamat po at sinamahan ninyo ako ingat lagi mga master.